thumbnail. So, ang lalabas sa files nyo, ipoproduce nyo yung 4 aces on top of 4 files. Yun yung ating card tricks for today. Kinaganda niyan, hindi nyo gagalawin yung buong deck, yung spectator nyo, yung gagawa ng tricks. So, as in wow effect. Yeah? Sabi na lang kung meron kayong cards, na hawak. Yeah? Pwede akong simula. So, ito yung weighing effect at the end of the trick. Yan. Ito pala. Yan. Sa lahat ng files, lalabas siya dito. Thumbs up, down na po. Yan. Okay. Meron lang ako kailangan ituro sa inyo dito. First is confidence. Kailangan may confidence kayo habang ginagawa nito. Yung hindi niyo yung parang yung kamay niyo medyo crampo. Medyo dapat parang ang ba yung Tagalog ng confidence? Kumpante. And then next is magaling ka magkwentong barbero. Magaling ka magkwento. Bidyo ka ng jacket yan sa ACD. Magaling ka magkwento at magaling kang medyo paikot-ikutin yung mga spectator mo. Third one, syempre kailangan mo ng cards. And last one is setup ng yung card mo mismo. So, papakita ko muna sa inyo paano mangyari. So, ngayon na-setup ko na, pero hindi ko muna sa inyo ituturo. Papakita ko muna sa inyo yung buong tricks. Ibibigay mo ngayon ito sa spectator. So, hindi mo na siya hawak-hawak. Yung spectator, so sasabihin mo sa spectator, sige, pakikat yung deck into half. So, wala kang control kung gaano kapal yung kinakat niya. Next one, sabihin mo din sa kabila, i-cut yung deck into half again. And the other one, to cut the deck into half again. So, in total, meron ka lang 4 tiles. Yeah? Kung paki-thumbs up na lang or paki-press 1 kung nasa-follow nyo. So next thing is just like, okay, you just ask randomly to the spectator. You will instruct the spectator, but the spectator will touch the card and you will not touch the card anymore. Again, so okay, let's say, okay, can you pick this pile, please? So sabihin mo sa spectator, kumuha ng 3 cards sa ibabaw. Okay. Lagay sa ilalim. Tapos, i-spread niya yung cards to each piles. So, yan. Yan. Tapos, papalit niya dito. Next one is this. Kahit saan dyan, randomly, you'll just ask your spectator to do it. Kuha ko ulit ng 3 cards sa ibabaw. Lagay sa ilalim. Tapos, spread mo ulit yung cards na nasa ibabaw. So, napapansin nyo, sinashuffle mo siya. Next one, ito. Kuha ng cards ulit, 3 sa ibabaw. Shuffle. Spread. Yeah. And ito na yung huli. So, same process. Yeah. So, pansin nyo, hindi, ang tanda niya, humawak na yan yung spectator, hindi na ikaw. So, natapos na yung setup nyo. Papansin nyo, may makakapal na cards, may medyo manipis. Yung sinasabi ko, yun yung sasabihin nyo ngayon sa spectator nyo. So, hindi ko hinawakan yung card nyo. Ikaw na yung humawak. Ikaw yung nag-control. Shuffle mo din.
Pero, what is the percentage na lahat ng cards na nasa ibabaw? Parehas. Siyempre, medyo weird yan. Hello, Sir Luke. Mamaya pakisabi mo sa akin yung ano mo, yung channel mo, hinahanap ko hindi ko makita eh. Ito, bali, yung sabi mo spectator mo, hindi ko na hinawakan yung deck, ikaw yung hawak ng deck, ikaw yung nag-control ng gano'ng kapal yung each piles. Tapos shuffle mo pa. Ano ang chance na yung card na nasa ibabaw ay pare-parehas? So, siyempre, sige buksan, sabihin mo, sige buksan mo yung nasa ibabaw. So, what are the chances of getting aces? Medyo slim, di ba? Yun na yung magic. So, ang setup, first, confidence. Yung kaninang kung paano ako sasalita kanina, medyo kwentong barbero na rin sa confidence. Ang setup nun, yung four aces. Nasa ibabaw. Yeah, nasa ibabaw siya ng deck. Pero huwag mong papakita sa spectator mo na nilagay mo siya. So, habang nagkukwento, kunwari, sabihin natin nasa kung saan yan. Sabihin natin. Habang sineseta mo, gumagawa ka ng kwento. Kasi simula ako lang mag-tricks, so gusto kong subukan to. Pero habang sineset up mo yung card mo, huwag mo titignan yung card mo. Tignan mo siya sa mata. Kasi the more na tinitingnan mo siya sa mata, the more na tumitingin ka sa card mo, titingin din siya sa card mo. So, tingnan mo siya sa mata para i-release mo yung attention niya sa card mo. So, habang kinausap, tapos pasilip-silip ka na konti. So, pag naset up mo ng ganyan, okay, pwede mo nang ibigay sa kanya. Yun na. Kahit hindi mo nakawakan yung card na yun, self-working magic trick na to. Again, 4 aces on top, or nasa ilalim. Yan, nasa top siya. Yan. Pagkabigay mo sa spectator mo, as much as possible, gawaan ng way na huwag niya nang i-shuffle. So, pagkabigay mong ganyan, sige, okay. Please, paki-cut ng half. So, kita nyo ng half. Basta ngayon na lang, ang tandaan nyo kung nasa ang deck yung mga 4 aces. Again, dito siya sa taas. Yan, kita nyo ng half. Tapos, paas mo din yung kabila pakat mo din ng half. And then, ito yung isa, yung sa may ace, pakat mo din siya ng half. Yan. Next trick is, ngayon, tuturo, ang pinaka, tandaan nyo is yung last na deck na ituturo nyo sa kanya na hawakan is yung nasaan yung aces. Ito, di ba? Kung natatandaan nyo. Yan. Pero huwag nyo papahalata na alam nyo kung nasa yung ace. Basta, maggawa ng kwento. Sabihin nyo, pwedeng pakihawak to. Ganyan. Pwedeng pakihawak. Basta, as much as possible, huwag mo na hawakan yung deck. Medyo mas effective. So ngayon, hinawakan ng spectator. Kukuha siya ng 3 cards again sa top. Sabihin mo, lagay sa ilalim. Tapos, isi-share sa spread sa each deck. Yan. So, tapos na to. Yan. Tandaan nyo, tapos na to. Pero kunwari, hindi nyo natatandaan. Yan. Tapos, next is yung randomly. Ito. Yan. Kuha ng 3 sa ibabaw. Again, same process. 3 sa ibabaw, pakitandaan. Tapos, spread ulit.
kahit saan, wala nang ano, wala in order, not in order. Basta kahit saan. Basta, ang importante, ma-share. Ma-spread yung 3 cards on top. Each box, to each box. Next one. Basta tanda, ito pa yung aces, di ba? Nandito yung aces. Ito yung huli palagi. Ito na lang natitira. Ito na yung, ito pa yung susunod. So, tatlo again. Ibabaw. 3, 1, 2, 3. Yan. Papansin nyo parang shuffle, di ba? Parang, uy, galing siya na shuffle niyo pa yung nasa ibabaw. Parang hindi matandaan. So ngayon, yung sabi ko nga kanina, tatandaan nyo kung ano yung mga nagalaw nyo. Pero huwag yung papahalata na natatandaan nyo. Kasi mas effective yun eh. So, ito natapos na natin tatlo. Tapos kung nga tatanungin nyo, ano pa ba yung ano? Ano pa ba yung deck na nakalimutan ko? Siyempre, yung spectator. Mas sila yung nakatanda. Yung tatanda nila. Tuturo nila, ito, hindi mo pa nagagalaw ito. Sige, sabihin mo ang pakikuha. So, medyo mas believable yun. Kukuha mo yung tatlo sa ibabaw. Nag-guess nyo na yung idea. Kasi di ba, ginawa niyo tatlo to, tapos nag-shuffle kayo ng tatlo. Naglagay ko yung tatlong beses dito. One from here, one from here, one from here. So what's happening now, yung tatlong card na nilagay nyo na sa ibaba, sa ilalim. Gets? Tapos yung card na nandito, i-spread nyo sa each piles. So ngayon, pwede mo na ngayon. Yan, gagawin mo ng kwento. Marunong ba kayo mag-poker? Marunong ba kayo mag-tonics? Or mga ganun? May alam ba kayo sa card? Or ano bang pinakamataas na card sa baraha? Siyempre, either sabihin nila king or ace, di ba? Pero may point ako na ace, di ba? Tapos ano ba ang possibility na lahat ng 4 aces na nasa lahat ng ibabaw? Siyempre, medyo super impossible. Kasi, una, hindi mo hinawakan, silang gumalaw na. So, pakita mo, Tara! Sana na-follow nyo, no? Yun lang. Nga pala, makain ba kayo nito? Hindi na ako makahanap ng ganito eh. Uwi sila. Dead na. Ay. Okay, salamat. Nandito yan, mga nandito mga na-shoutout ko na yan. Mga nasunod ko na lahat sila. Vlog. Salamat. Vlog. Salamat.